That is it. Pancit. Ay, what's that? Desperado. Are you desperado? No. No. Let's eat, mga unta. Masaya. Gitu mo ako nag-duplicate. Where's the hamburger? Ah, yeah. I forgot the hamburger. Ah, that is still for himself. Let's eat, mga unta. 50 our dinner is French fries. Mukbang, ang dami oh. Hello kalbo, dako ka ulo. Hello kalbo, magsinaw imong ulo. Low. Masarap po. Ito yung sausage na favorite ko kasi you know what? It's very salty. I like more salty. Yan din sa kanya lang yun ha, hindi yan sa akin. Hindi naman yan maubos eh. Maya yan siya kain. This is mine and it's... Look at this guys, my hubby is making a spikitan. What's the name? Salah tadi ya. Ayaw niya sabihin yung ano niya kasi version niya yan. Masarap. Parang siyang sugar. Parang brown sugar. Ang lapis natin. So, look at that. So, mamaya, utot na naman kami. Masarap. 2 hours. Kapit je gezien, kastje dik. Bye Okay, bye. bye. See you later then. Later we're gonna show you when it's almost done, okay? Over daw. So, kailangan daw i-focus ko. Okay. And also, of course, the cook also. See it's something. Masarap. Masarap, and then in Bisaya, lamian. Voila! This is our cook. Tulog siya na gano'n.
Hello guys! Nag-order akong bana para dinner naman. Pero to asyan sa work. Ako lang nandiyan dito sa bahay. So ito yung sa kanya. I'm just gonna put it here. I'm not gonna open it. Sorry. Ito lang. Wala, ma-scratch naman akong pangit. Ano sa mami? Uy. Gi-scratch na ako guys. Wala akong magawag akong bana. So, yun yung sa kanya. So, I just put here in the side. And this is mine. Kasi mahilig ako. I love seafoods. So, kaya ito na naman ang in-order niya. Last week, we ordered sardines pizza. And this one is Marinara pizza. So, ito yon siya. So, ayan o, pag inaano mo siya, oh, masarap. So, mamaya, iaano ko siya, ha? Ayan na, masarap. So, guys, ako na siya ka nang i-slice ang akong pizza, ha? Thank you! Kain po tayo, guys. Marinara ko. Teka lang ako naman. Bakit ba kasi hindi naman ito tinanggap? Tawag lang.
Malakas kumain guys. Sarap. Guys, kung mahilig kayo sa mga fish, seafood, ito ang perfect na pizza para sa inyo. Marinara. May anchovies, may crab, ito crab, sal, mozzarella, anchovies ha, meron na ha. Ito. Shrimps, meron siya. Tapos, and of course, salty siya. Hindi naman napaka-salty, pero kung mahilig kayo sa saltiness, ito ang perfect para sa'yo. Magsasabaw lang ako. Ang painit at siya. Kasi, ano yun? Hindi ako nagpang-juicer ngayon, cream lang at saka eyebrows at saka eyeshadow. Ganyan. Kumain ng pizza, ang right way daw ganito kumain. Para makikita nyo at para mawala. Char! Sabayan niya ako kumain guys. Kaya na mahirap pizza. Affordable to sa lahat. Na? Murang-mura lang. Mahirap na.